kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Ako nga pala po si Cindy, 38 years old and a single mom to 2 kids. Matagal na pong nasa draft itong sulat ko sa inyo pero ngayon, ipapadala ko na. Hindi ko din alam kung bakit ang tagal bago ko na ipadala. Siguro kasi nahihiya ako. Baka din umaasa na mababago pa ang sitwasyon ko. Yung love story ko kasi sa pagmamahal nagsisimula pero nauuwi sa sumpa. Share ko na lang din. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ganito po kasi, naghiwalay kami ng una kong partner dahil hindi ko na nakita ang halaga ko sa relasyon namin. May nakilala din kasi akong nagpaparamdam sa akin kung paano maging babae. Yun bang tipo ng babae na pinapahalagahan, pinapansin, at pinoprotektahan. Ang problema, may asawa siya. Sabi niya kasi hiwalay na sila tapos malaman-laman ko bagong panganak yung asawa. Ayoko maging kabit kaya nakipaghiwalay ako. Sa puntong ito may nakilala naman akong seaman. Nagsimula sa chat hanggang sa nagkita kami. Inamin niya na may nabuntis siya pero hindi na daw sila okay. Kahit kabado sa sitwasyon niya, pumayag akong maging kami. Nag-rent siya ng bahay malapit sa amin at ipinakilala niya ako sa mga magulang niya. Doon ko nadiskubre na lubog pala siya sa mga utang dahil lulong siya sa sugal. Hindi ako bumitaw. Naniniwala ko na kaya siyang baguhin ang pag-ibig ko. Nag-loan pa ako para mabayaran ang utang niya. Kapalit ang pangakong titigil na siya. Hindi siya tumupad sa pangako niya. Patuloy siya sa pagsusugal. Umabot na sa puntong pati mga gamit ko at seaman's book niya, sinasanla niya. Palalayasin ko pero babalik at susuyuin ako. Dahil mahal ko, tatanggapin ko ulit. Nawalan ako ng trabaho pero wala akong nakuhang tulong sa kanya. Winawaldas niya ang sweldo niya. Nag-driver siya sa isang ride-hailing app pero sa sugal lang napupunta ang kinikita niya. Sinimulan kong wakasan ang toxic na relasyon namin. Nakipaghiwalay ako sa text. Isang madaling araw habang mahimbing ang tulog naming mag-ina, kinuha niya ang lahat ng gamit niya. Balita ko may babaeng naghihintay sa sasakyan niya. Hindi ko alam kung bago niya yon o kung matagal na sila. Tambalang kumikinang, bakit po ganon? Ako naman yung nakipaghiwalay, pero bakit hindi ako masaya? Nagsisisi ako kasi minahal ko siya ng higit pa sa akin. Hindi ko alam kung kailan ko mapapatawad ang sarili ko. Sa ngayon, nakakapit lang ako sa Diyos, sa mga anak ko, at sa programa ninyo. Paulit-ulit ko kayong pinapakinggan kasi kayo ang nagpapangiti
at nagpapalakas sa akin. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Cindy. Well, unang-una sa lahat, Cindy, we feel you. Yung pinagdadaanan mo, hindi siya madali. Correct. Alam mo yung kapag ka nakakarinig ka ng mga ganitong klaseng kwento, hindi naman sa gusto mong i-invalidate yung sarili mong problema kasi lahat naman tayo may mga sariling problema. Pero may isip mo na parang, kung ikukumpara sa problema ni Cindy, parang mas madali yung iniisip mong bakit ako umitim. Alam mo yun? O kaya yung sardinas na naman ang ulam. 5 araw na tayong kumakain ng tuyo, Correct. 'di ba? O kaya yung an-an mo na kumalat. Para gano'n. Pero hindi natin ini-invalidate 'yon. Syempre naman, valid naman po lahat ng mga problema. Iba-iba lang po talaga tayo ng pagtanggap, iba-iba yung lakas. And naniniwala ako, Cindy, na kaya yan binigay sa'yo kahit napakapaulit-ulit mo nang napapakinggan ilang beses na hindi ibibigay sa'yo yan kung hindi mo kakayanin, Tama. 'di ba? Alam mo, ilang beses natin na naririnig yan sa mga pare, sa mga pastor, sa mga Tama. kaibigan, sa mga taong dumaan sa mga pagsubok, 'di ba? Kaya lang minsan sinasabi natin, ayoko na makinig, 'di ba? Parang may ganun eh. Pero totoo talaga siya. Inassign niyang problemang yang sa'yo kasi nararapat siya sa'yo. Ibig sabihin, hindi nararapat dahil you deserve it, kundi sa kakayahanan mo, sa pagiging strong mo, yan, sa ugali mo, sa pinagdaanan mo, sa background mo, sa history mo, at sa kulay ng buhok mo. Tama. Diba? Alam ni Lord na kaya mo yung problemang yan. Diba? Hindi lang din talaga madali. Correct. Pero tingnan din natin sa other perspective. Ayan, isang perspective yun yung binanggit ni Nicole na tama naman, customize yung mga binibigay sa atin ng mga pagsubok. Sakto siya para sa atin eh. Oo, sakto sa mga skill set mo. Oo, Pero correct. other POV din kasi dyan, may mga bagay na nakikita tayo na red flag na. 'Di ba? Pero still, O pinilit natin yung kagustuhan natin, yung will natin, na alam naman natin sa umpisa, nakita na natin kagaya nito for the sake sa sitwasyon ni Cindy. Cindy, nakita mo na sugarol. may binuntis. Oo. Bago siya nakipagrelasyon, Oo, ayan. bagong buntis. Yung Ayun, ano. so nagdesisyon ka, mahal mo nangutang ka pa. Ayan. Tuloy-tuloy. So, kita mo kung saang sitwasyon ka ngayon. Again, lagi naman naming sinasabi dito, it's a product of the series of the decisions Na ginawa ginagawa mo. So, that's the other perspective. Na may ambag ka sa sitwasyon mo ngayon. Oo. Hindi naman sa sinisisi ka namin, Yes, di ba? oo. Pero ang sinasabi natin is meron ka din talagang ambag. Pumayag ka. Ayan. Alam mong mayroon siyang bagong binuntis. Sinabihan ka lang na, ano yung sabi niya? Malabo na sila. Alam mo, Jegs sasabihin ko sa'yo, lahat ng lalaki ng loko sa akin, yun naman ang sinabi sa akin Malabo na talaga kami noon. Hindi na talaga kami okay. Hindi naman ako maghahanap ng iba kung okay pa kami. Mga ganong eklabo. Mga dahilan po nila yan. Ayan. Yun, at yung sinasabi ni Jegs na, alam mo na ganun may kakabuntis lang, tas pinabayaan. Tapos, pumayag ka pa din. Yun yung Ayan. sinasabi ni Jegs. So alam niyo yung problema dito, ang problema natin, yung heart natin. Ayan. Kaya nga, binabanggit sa Bible na hindi natin pwedeng pagkatiwalahan yung puso natin. Kasi deceiver to Hindi talaga katiwa-tiwala yung puso natin kasi kapag kapuso lang yung pinairal, yung utak mo nagsasara. Correct. Kaya napapahamak tayo. Sabi nga nila, 'di ba, that ano yung sinabi ng isa? You deserve what you tolerate. Oo, parang Parang ano lang din yan, you are what you eat. Oo, diba? parang kung ano, parang ganyan. Kung ano yung sinabi, kung ano yung ina-allow mo na mangyari sa buhay mo, ganun talaga ang magiging resulta, mga results or consequences of our actions. And yun yung nangyari sa'yo, Cindy. Ayan. Ang magandang balita naman dito, kahit napakaluma naman ng kasabihan, pero habang buhay, may pag-asa. Tama. Habang gumigising tayo, 'di ba, sabi sa Bible, 'di ba, the blessings of God are new every morning. Yes. 'Di ba? The grace of God is new every morning. So, sa bawat pagising natin, kahit ang luma-luma na ng kasabihan, 'di ba,
Pero talagang habang nabubuhay tayo at panibago yung umaga, habang binibigyan pa tayo ng panibagong bukas, Correct. may pag-asa pa rin. So, ibig Yes. sabihin, hindi naman yan yung huling lalaking makikita mo. Aha. 'Di ba? Ibig sabihin, pwede ka pa ring umibig muli. Mhm. Ganyan. Pero syempre, dapat meron ka ng mga natutunan mula sa Ayan. mga past mistakes Tama. mo. Kaya nga sabi na every heartaches may lesson na tinuturo Yan. eh. Oo. And that will make you stronger, di ba? Matututo ka na next time. Parang nagle-level up siya eh. Kasi Correct. parang kaming dalawa, naging mga tanga po kami pagdating sa pag-ibig. Naging kami ding sa'yo, Cindy, na mga panahon ng mga bata-bata Oo. kami. Kasi puso yung sinunod namin. Correct. Si Nicole, ilang beses na tong... na scam. Porque guwapo. Ayan tayo eh. Imagine mo, masabihan ka ng nanay mo, pinaglalaban mo, kamukha niya si Piolo Pascual. Sasabihin ng nanay mo, saan banda? dyan? Pero inilabang ko pa rin. Oo, O, puso di ba? eh. Puso. Ang ending, talagang wali. Oo. Nga nga. Eh di pusa ka, Correct. basag. Wasak! Sa totoo lang. Di ba? Ganun talaga. Ang pinakamahalaga nga, we learn from our Yan, mistakes. oo. And siguro, alam mo, isa nga, kailangan mong tandaan, Cindy, is your self-worth. Mhm. Tingnan mo yung relationship kung saan siya galing. Ayan. 'Di ba? Tapos yung relationship na kasunod. Mhm. Hindi ako psychologist, siguro isang lagi lang ako nasa scam tsaka ilang beses kami Oo. naging tanga sa Based on pag-ibig. experience. Based on experience. Ayan. I would say sometimes it's how we see ourselves. Mhm. Parang pag mababa din kasi yung pagtingin natin sa ating sarili, feeling natin kahit sino na lang. Oo, yun. Kahit may red flag, basta wag lang masabing na bakante. Kasi ako, 'di ba noon sabi ko nga sa Jegs, hindi naman ako na bakante. Pangit, 'di ba? Alakas makapokpok. Parang ano lang din yan eh. Diba? Last ride in the bus, di ba? So dahil ito na yung huling bus, alika dito, oo, pwede ito ka na. na. Correct. Alis na yung bus. Oo. Yung ganon. Oo. Na hindi ka na lang mag-e-effort. Mhm. Basta ito na lang yung kung ano yung nasa harap ko. Oo. Diba? Pero mababago, nakita mo na yung red flag, magbabago babago naman yan. Babaguhin siya ng pag-ibig ko. Ganyan. Oo. Well, may mga nababago naman ng pag-ibig Yes, oo. sa K-drama. Correct. Diba? meron din naman siguro talagang nangyayari mangilan nga. naman May eh. mga nangyayari naman talaga. Pero makikipagsapalaran ka ba? Oo. O pwede ka namang umayaw, pwede siya mabago sa pag-ibig. Halimbawa, umayaw ka. Tapos siya, dahil gusto ka rin din niya, nagbago siya. Oo. Hindi yung along the way, pagbabaguhin ko to. Oo, ganyan. Wala. Pwede naman. Hindi naman natin sinasabing hindi natin kakarelasyonin yung mga may ugali o kaya may sabit. Oo. Hindi naman. Pero proceed with caution. Mhm. Ibig sabihin, edi sige, tingin mo, babaguhin mo siya Oo. ng iyong pag-ibig o kahit may red flag, sige, Mhm. bibigyan natin ng chance. Pero proceed with caution. Ibig Ayan. sabihin, mag-ingat ka and then, lawakan mo yung ano mo. Maging matanglawin ka. Tama. Kasi kung hindi, ito-tolerate mo na lang kahit mali Oo. eh. Ang pagbabago kasi hindi manggagaling sa'yo doon sa tao may problema. Ayan, kasi tayo, ino-hope lang natin na magbabago. Wala tayong control doon eh. Ayan. Kung magbabago talaga siya o hindi. Oo. Nasa sa kanya yun eh. Tama. Nasa ano niya yun, nasa timing niya kung kailan niya talaga gustong Tama. magbago, Mhm. 'di ba? Hindi natin mapipilit eh. Correct. Oo. So yun, isa lang pagpapaalala, Cindy, that you are worth it. Mhm. Kamahal-mahal ka. Correct. Tandaan mo, kamahal-mahal ka. Maraming, alam mo yun, sa kwento mo, ikaw yung tipo ng babae na sobrang matiisin, madaling magbigay ng pagmamahal, 'di ba? So know your worth. Hintayin mo yung taong talagang worthy, hindi yung okay na to. Ayan. Kahit And- na sabihing may sabit, Oo. 'di ba? Lagi natin sinasabi, break the pattern. May Before the pattern breaks us. Oo, may pattern kasi yan. Malamang, definitely doon sa una mong asawa, hiniwalayan mo. Eto na Tapos naman. ito na naman, napunta ka na Oo. naman dito, 'di ba? Correct. Minsan may mga ganyan tayong tanong eh. Tama. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion.